Hello guys, uh, welcome back. Uh, ngayon ito yung part 2 ng review natin ng Unity UT171C Digital uh, Industrial Digital Multimeter. So ngayon ite-test natin dito sa mahiwagang box kung papasa sa. So ngayon ite-test natin sa resistor. So ayan. 0.4 ayan. 0.2

Ayan 46.8 so pasok 110k so 110 next 7.8 mega ohms ayan 7.8 mega ohms so accurate then 33 mega ohms ayan 32.5 so 33 mega -ohms. so kaya niya tong 33 mega ohms ayan So, kaya pa niya itong tumaas hanggang 60 mega ohms. So, kayang-kaya yan. Kahit malayong malayo. 60 maximum. Next, itest natin sa diode mode. Ayan, diode. Sa, sa pula na LED, red. Ayan. Ilaw niya. Tapos, may reading siya. Then, green. So, basa niya. Ilaw din. Then, Next blue. So, 2.4 volts. So, itong tester na ito, walang problema sa LED. So, kahit lahat ng LED niyan, kaya niyang basahin. So, marami na tayong tinest dito na tester. Hindi kayang basahin itong RGB natin. Ngayon, nakakita na tayo ng tester na nagbabasa yung RGB. So, ito, walang problema. Kahit anong LED yan, kaya niya. So, punta tayo sa diode so single diode ayan basa next double diode then basa din then next capacitor 115 pf ayan 170, 164. So, nababasa niya. So, marami dito yung tester na tinest dito. Walang reading pagdating dito. So, isa meron. So, 115. So, 163. Medyo off siya. Kaso, uh, medyo off siya. Pero, basa niya. Yan, may reading siya. Next, 10UF. Ayan, 9.6 nanofarad. So, pasok. Next, 0.22 UF. Ayan. 215 nanoparad. So, kung sa UF yan, i-round e, off mo is 0.21. So, pasok. Next, 0.47. So, ayan. 0.46. So, pasok yan. Next, 1 UF. Ayan. 0.943. So, okay lang. 3.3 yan 3.4 so okay yan yeah. then 10uF 9.0 oh, 10 so okay so 100uF 102 next 150 154 Next, 2,200. Ah, uh, 2.2 millifarad. So, tama. 2,200 micro. Next, 82. Uh, 8,200 UF. Ayan, nagdi-discharge. 8.36 millifarad. So, okay. Next, 16,400 microfarad. So, dito, maraming tester na hindi umaabot dito. So, try natin kung kaya niyang basahin. Ayan, 16.9. So, kung i-round off mo itong So ayun, pasok, pasok sa ano niya. Bitin pa yung pang-test natin kasi itong tester natin kayang magbasa hanggang 60 millifarad. So kadalasan mga tester hanggang 10,000 lang, ito 60. So kayang-kaya niya kahit gaano kataas yung kapasitor mo. So ito yung lamang niya. So ayan almost perfect nya yung mahiwagang box natin kasi basa nya simula dito double diode sa kalahat ng kapasitor then sa resistor uh, basa nya although medyo off sa, sa point po sa 0.5 pero the rest basa nya then yung tatlong LED natin So ayun. So lawang na lamang siya. So ayan, i-test natin sa DC side by side sa ating 87. Ayan, 2.9. Uh, 8 volts so mas marami siyang digit kumpara sa ating 87 Fluke 87 yan 12.04 then 16 volts 21 volts so 24.9 so kay fluke ayan nag 25 or 24.99 so ayan 29.97 2998 kay fluke next so ayan parehas din sila ni fluke pagdating ng 30 volts, nagkaroon din ng warning yung high voltage. So, pansinin nyo yan. Yan. So, pag binaba natin yan, nawawala. Ayan. Lumalabas. So, ayan. Taasan pa natin. 34.9. Then, 40. 40 volts. So, 46 so 51 so 58 65 73 So ayan So sa voltahi parehas lang silang accurate so kasing accurate siya ng fluke kasi kung titingnan natin 'yan 84.1 so 84.09 so kung ni-round off niya 'yan kung yung display niya is may um, uh, ganyan lang so magiging 84.1 so pareha sila ng reading so ayan So, ayan, ito yung Unity 171C natin. So, overall, uh, maganda siya sa accuracy. Uh, parehas lang sila, sila ng accuracy ng 87 natin. So, ang lamang lang niya sa 87, mataas ang ang kapasitan sa kayong resistance na maximum. So, mataas, mataas siya. Then ang kagandahan niya is yung display niya solid na so high contrast so nababasa sa kahit masyadong maliwanag ayan then rechargeable battery then meron na rin siyang data data then ang price nito uh mas mababa sa 87 or uh, mas mababa yung price ng nito para sa Plock 87 pero sa features marami Ma, maraming features to yung nga lang hindi, hindi ko pa na try ng matagal to gamitin kasi bago lang to bago lang to din sa akin so hindi ko pa talaga nagamit as in ng yung full potential niya pero sa niya na try ko na so legit siya na 1000 volts AC and DC is 1000 volts so legit yun Then, nakita nyo naman, tinis natin sa capacitance, uh, accurate, sa resistance, accurate. Although sa mababang resistance sa point na medyo off yung reading nya, pero nagbabasa. So, yun, yung yun yung lamang nya. Then, sa belt naman, ito, naka-integrate na yung rubber nya. Yan, naka-built-in na yan siya. So, maganda rin. So, yung Pl pagka plastic niya maganda din yung printing niya maganda rin pagka ano nakadikit sa plastic ayan, then matte finish din yung mga button naman niya maganda rin, yung feel hindi yung malambot yung display niya, mas lalo maganda kasi uh, ayan, OLED digital multimeter so malinaw then 60 thousand counts. Ayan. So, overall, uh, maganda siya. Magandang, magandang meter. Pero kung itatanong natin kung pwede ba siya mag-replace doon sa 87.5, uh, hindi pa natin masabi. Kasi, yung 87.5, lumabas kasi matagal na yan. Kung, kung baga, subok na subok na yan siya. Pero ito, hindi pa natin nasubok yung kung gano'n sa katagal o tatagal ba yung accuracy niya o yung mga piyesa niya sa loob. Pero sa pictures, lamang siya. Kasi ito na yung parang high-end na na tester. So, kung maghahanap ka ng medyo sophisticated na marami na ng features na multimeter, ito yung magandang option din. Kasi inbis na maghahanap ka pa ng capacitance meter which is meron na rin siya then yung yung amp meter nito so pwede mo sang bibilhan ng accessories ng caliper niya para magiging clamp meter na ang functions niya then meron na rin sang uh, frequency meron sang temperature so yun halos lahat ng features na kailangan mo sa isang meter nandito na then through RMS na rin siya yan So, ang downside lang nito, which is rechargeable battery. So, pag ni-recharge mo siya, hindi mo siya pwedeng gamitin. Kasi, ang mangyayari, habang sinacharge mo, nakaganyan. Yan. So, ikakabit mo yung charger. Then, yun. So, kung low-bat ka, hindi mo siya magagamit. Hindi katulad dun sa hindi rechargeable, palit ka lang agad ng battery. So ito, isa-charge mo muna. So be sure uh, maganda yung battery mo para hindi maano yung paggamit mo. So yun yung downside nito. Pero although merong display yan kung lubat ka or full bars pa yung battery mo. So isa din yan sa dapat bantayan mo na features niya. Then meron din siyang data. So, pwede mong ilipat yung data mo sa computer kung gusto mo. So, ayan. So, para sa akin, mag maganda siyang uh, investment. Kung wala ka pang meter na kumpleto sa pictures, maganda rin ito. So, ayan. Ito yung Unity UT171C Industrial OLED Digital Multimeter from Unity. Ayan. So, salamat sa panunod at huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. Thank you.